lahat ng ating mga momshies at mga anakshis out there. Welcome back to my channel. Welcome dito sa gate 2 ng SLU. Ayan, kasama ko po si Mayan Channel. Ayan, para po sa aming second dose ng aming bakuna, which is the Aztrazenica. So, kung ano man ang magaganap, good luck ng bonggang-bongga. Tara na! Let's go! Aztrazenica po. At nandito na nga kami sa pila. Kasama ko pa rin si Mayan. Ay. Ang bilis ng ang bilis ng processing, tsaka organize lang lahat dito. Tsaka parang masarap magpapakuna dito rin. Kasi malamig. Malamig, hindi mainit. Ayan. So we are here kasama ang ilan sa mga taga Baguio for our box. So kami ngayon ni Mayan ang magkasama with Mayan Channel. Ayan, at napili namin yung Aztrazenica. It's because gagamitin niya going abroad. Saan niya? Japan. Sana all. Sana all na lang talaga. Okay, so andito na. Medyo malapit na kami kasi napaka-organized nitong nila, yung pag-aasikaso sa mga magpapabakuna dito sa Baguio City. Ano ba kung natin ha? Whether Pfizer? Good morning. So, eto na ang second dose ng aking Aztrazenica. Wala ba yung Wala ba yung bakuna na magmumukha akong Barbie? Our observation area din. Parang mas masakit ngayon yun. Naramdaman ko yung ba? Ako rin. Ay, naku, wag naman sana. May bahay Jessica, bibili na tayo ng So, iba yung turok ngayon, iba yung baon. Ang jukit. So, good luck ng bongga. Ay, bili na lang tayo para Bibili nga rin. Tsaka pills, bibili ako ng pills kasi meron ako. Okay? So we're here para sa aming interview portion. Kayo na yung ipapagawa mo yan sa labas. Ganyan o ganyan. Ganyan po gusto niyo magpagawa ng ganyan. Yan po sa labas. Yan po yung binabayaran ko namin ng 80 to 60. Ma'am, palagay ko yung mask. Pwede rin po magpagawa ng ganyan na papel. Ay, yung card sa barangay ninyo o kung may net kayo sa bahay, yung i-ano mo ulit, download mo ulit sa Bakuna.Baguio at mag-print ka ng certificate of fully vaccinated. Doon din ka, kung saan ka nag-register noon, doon mo rin nakikita. Okay? Yung po yung pwede namin ipa-print. Kasi sa work, going abroad, kailangan po kasi may pipirmahan for yellow card. Yung po yan. Meron pa kayong hinahanap na yellow card. Yun nga po yung card ko yung kailangan. Yun, ida-download natin dun sa app. Ida-download ninyo sa apps. Makikita ninyo. Tapos tsaka natin ipapa-print. Oo. Sir, yung QR code ko. 333689. 3369 333689. 689.
Wow, pati sa akin yan. Minimorize mo yan. Congrats. Babanha Alvin. Bancha, Villanueva, Pingat, fully vaccine ha. Yung sabi ko ulit din sa inyo ha, hindi porke fully vaccine na kayo, hindi na kayo tataplan. Mahina pa rin na magugas at social distancing, okay? And vitamins. Yeah, vitamins. Then, in case po na may fever, paracetamol. Kung wala namang Nararamdaman. nararamdaman, huwag na para hindi masira ang kidney natin. Okay? Tapos, kung kailangan na magpahinga muna sa bahay para hindi matulog, magpahinga lang. At Wala. kung kailangan na talagang hindi ninyo kaya, mag-monitor po ng BP doon sa mga health center natin o kaya kung may BP at kayo, sa bahay na lang. Okay? Wala na talaga akong nararamdaman. Ano pang tanong? Yan lang po. So, ayun na. Finally, we are fully vaccinated. Ay, busy po siya. Hinahanap niya yung ipapaprint namin papaprint namin card. Correct. Pogi ng card. Kaya naman. Halika, nasamahan niya kami na magpagawa naman ng aming card today. So, let's go! At ayun nga, nakuha na namin yung aming card from the city of Baguio. Ayun ang aming ang aming bakuna card. So, digital kasi sila dito. So, kami na lang mismo yung nagpa-print ng aming card. Ayan, so, waterproof, kaya safe na safe. Ayan, muli maraming salamat and sa pagsama Mayan sa Mayan Channel. Ayan, ang bongga niya, naka 10K na siya kagad. So much, guys. Anong tawag mo sa kanila? Mga kasingsan. Kasing-sang. Hope you win. Bye! Thank you guys! Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Ma'am Shiji and Altea Baba Boom mula sa aking Facebook page. May page ka ba? Wala. Tagal sumagot ang Sa YouTube channel niya na Mayan sa Telo. Maya, yeah. Thank you. Bye!